silence. You've been standing right there all along, even though it's. Hi mga ka-family! So ayan, meron pa akong mga dalang makeup kit. Pupunta po tayo sa Sorsogon City. Magbe-makeup po tayo ng wedding. Waiting po tayo ngayon sa ating pong client kasi susundin po tayo dito mga ka-Barbie. So keep on watching! Ito, yung day 1 po ay i-tour ko muna po kayo doon. And yung day 2 po ay magme-makeup po ako dito. So kung gusto niyo pong matapos ang video na ito, keep on watching! Sorsogon City. So ayan, punta po tayo doon mga ka-Barbie. So keep on watching. Ayan. So ilang minuto po ay nandito na po tayo sa Sorsogon City. So Sorsogon City ranked as the 3rd largest city in terms of population and vehicle region. A short brief travel before you go to this place. Here are some best places to go in Sorsogon province. The Sorsogon Coastal Road. So pupuntahan po natin mga ka-Barbie. So keep on watching lang po tayo doon, and sobrang ganda po ng Coastal Road po doon sa Sorsogon. So keep on watching! So this is it. Welcome to Sorsogon Coastal Road. So this is po, yan po mga ka-Barbie ang Coastal Road. Sobrang ganda niya po, lalong-lalo po paggabi. Marami po sila mga ka-Barbing pailaw. So dyan lamang po kayo. Tapusin niyo pa ang video na ito dahil po nandito po ang aking nandito po sa video na ito ay yung aking pag-makeup day 2 in Sorsogon. Nag-makeup po ako sa wedding. So keep on watching mga ka-Barbie. Where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. Bridge of the Sorsogon City here. So ayan mga ka-family, sobrang ganda po dito ng mga view. Ayan, the bridge. Ang kasama ko, ayan. Hi ka kuya. Hi, ano ang pangalan mo? Aldin. Aldin, so ayan. Single po yan mga ka-family. Walang sidecar. City, ayan. Ayan po. So pupunta po tayo doon sa bridge mga ka-family. So magpasensya no. Medyo mainit po dito mga ka-family kasi hindi po talaga dito. Dapat po naka-glutathione po kayo dito kasi pag hindi, tsatsaka po ang skin nyo mga ka-Barbie. So ayan, mga po dito mga picture taking. Ayan. May dadaan po. Daan na po kayo. Ayan po. Nandito, marami pong tao dito mga ka-family. So ayan. So for the first time po, nandito po kami. Ipapakita ko po sa inyo. Ala, nakakatakot, besh! So nakakatakot po talaga dito. Kasi parang umuugo-ugo pa siya mga ka-family. Ayan, kung nakikita nyo. So ayan, umuuga-uga ka talaga ito mga ka-family. The bridge of the Sorsogon City here. So kung gusto nyo pumunta dito, sobrang ganda po. Ang dami po ditong tao. Yan, ayan. So pupunta pa tayo dun sa pinaka... Ay! Nakakatakot, besh! So ayan, nakakatakot. Kung hindi ka pa po dito nakakapunta, just pumunta ka dito mga ka-family. Kasi sobrang ganda ng ano dito, ng place sa Sorsogon. So ayan. Ay, may mga nagpapanday pa dito, besh. Lang po talaga ako mga ka-Barbie pumunta dito, tsaka yung ano po, yung driver po ng aking client. So pinapunta niya po talaga ako dito kasi gusto niya daw pong ipakita ko daw to ng bonggang-bongga. Ayan. Dibe, diretso ba ang ano tinampo dyan? Ayan, mayroon pong dalawang baby. Ayan. Ayan, anong pangalan niyo, baby? Jeremy. So ayan. Ay kayo.
Hi kay Bibi. Hi lang. Hi! Hi mga ka-family. Sabi ko, hi mga ka-family. Ay, mga kamabili. Hi mga ka-family. So ayan po, nakita ko po sila dito mga ka-Barbie. So, saan kayo pupunta? Doon ang bahay nyo? So tayo na, sama-sama na. So ayan, papunta po kami doon sa Sorsogon City, ay sa Sorsogon na pangalan, para po makita nyo po na meron talagang logo ang Sorsogon. Logo. Makikita nyo mga kababayan, ayan, meron po dito, nandito po nakatira si Rapunzel. Ayan, ayan. Rapunzel, ayan po. Sobrang ganda po nito, para po siyang, parang tirahan po siya ni Rapunzel. Pupunta po kami doon sa, sa ano ang tawag doon? World Romdulas. Romtula. World Romdulas. So ayan. So ayan po, nagmumotor po kami. Punta na po kami doon sa mga facility. Dito pa po rin po tayo sa Boulevard. So sobrang ganda po ng ambience and the ocean. Sobrang ganda po mga ka-family. So pumunta po kayo dito. Libre po ito. Wala po itong bayad. So ayan. Isa-isang logo ng Sorsogon. Kasi baka abutin po ako ng Samsham. Ayan. Boulevard. Sobrang ganda po siya. Mas maganda po siya doon sa i-compare po siya sa Legazpi Boulevard. Mas malawak po ang dito. Ang facility. Ayan. Malawak po mga ka-Barbie. So, thank you. Si Kuya, naghahunt po siya ng fish. Pwede po na ako pa. Ayan. Pwede po kayo dito mag-fishing pala. Tsaka madami po dito tao. Lalo po paggabi, sobrang madami po dito daw ang tao. So, first time po kasi pumunta dito. So, para pong park po ito, ayan. Ayoko na magsalita na kayo. Napicturean ako eh. So ayan, this is the pili na. Malaki po siyang pili. Nasa Sorsogon na po mga ka-Barbie ang pili. Ayan, wala po siyang leaves. Ito ba hinog na pong pili. Sobrang init po talaga mga ka-Barbie. Ayan. So ayan mga ka-Barbie, this is the day 2 here in Sorsogon. So mag-makeup na po tayo sa so mini-makeupan ko po siya for her wedding. Sa civil lang po ang kanyang wedding. So ayan po. Sobrang maikli po ang book ng ating clients. Nahirapan po ako dyan. Ang gusto niya lang po is simple makeup lang po. Kasi baka po ma-over po tayo sa makeup. So ayan po. So thank you mga ka-Barbie. Thank you for watching. And ito na po ang kanyang final look. So maraming salamat po sa inyong panunood. At sana wag po kayong magsawang mag-support sa aking YouTube channel, Miss Facility. Thank you so much mga ka-Barbie. Have a nice day. Sorry, it's DJ.